Hi guys, kumusta po ang lahat? Mukbang po tayo guys. Ang aking ulam ay turay. Tawag sa Bicol turay. At saka, syempre pinakbit. At saka tinulang manok. And then sayote. Ayan. So let's eat guys. Kain po tayo. Second day mukbang. Kain po tayo. Sa bahay na nakatayo sa tuktok ng bato. O di kaya, bahay on wheels at always open. Sayote. May mga nakilala tayo na ka-wonder na hindi gaan ng Chicken. papaliwan ang mga bahay. Kaya naman, para sa episode natin ngayong gabi, I wonder ano-ano ang mga bagong konsepto ng bahay. Pag-usapi ang kawalayan. Si Jandy, ako may kasalanan na damay lang siya. When you hit your lowest. Yummy. In the Palace, weekdays 2:30 p.m. and Saturdays 3 p.m. on GTV. Filipino Norwegian na si Espen, hindi sa Pilipinas para hanapin ang tunay ng ina ang portion ng kanyang lumaong ama ang pangalan niyang vital card. Nahanap na kaya ito? Kapuso mo, Jessica Soho. Pag may hamon, dapat may tapang para bumangon. May bigas na may original. May kape sa rapat aroma mula unang langhap hanggang huling ito. Dito ka na sa bigas na may original. With 100% natural aloe vera extract. Nung lumamig lang pa lang, hindi na kami lahat sa bahay. Oo, alagaan ko siya. Sige po, bye. Tuwing umaga may malaking kahon na kulay dilaw na may sulok tapos kinukuha sa kanila. Kapag umalis na rin sa bahay si Mom, nalulungkot ako. At napawalan at naiinip. Buti na lang naiwan din yung pusa. Tinuruan ko siya ng natutunan ko. Mali kung hindi nagtatago mga aso sa ungan. Kaya sabi ko, "Oy! Sinakay mo ako! Amuin mo ako!" Wala kang alam na akin ako. Lagi mo nililinis ang lalamunan mo ah. Anong ginawa mo, Yuri? Sarap. Thank you guys for watching. Hi, Dad.